inside. Inside. Okay na po, siguro. Ang ganda niya dyan. Dapat may tinapay tayo. Dapat bumili din tayo. Meron doon sa tindahan? Dito ka na lang. First meal. Yes. Ay, ang ganda. Oh. Akin po ah. Okay na ako sa atin. Lulutay ko na? Ay, maalis na tayo. Pwede ko yung inside. Inside. Okay na po. Kanina ka naman natusok. Mga itlog yan?
Do you want it with onions? Yeah, but also with garlic. Ay. Sarap ng ano? Can you buy some garlic over there? Garlic na may garlic. Oh, masarap yun eh. Yung meron hindi lang nakak... Yan. Saka bawang. Yeah. Make it drizzle. Sizzle. Drizzle? Somewhere. Whoosh. Okay. Matunaw eh. Ang lahat ng ito. Yun na.